الحمد لله الحمد لله والصلاه والسلام على قائد الغر المحجلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وبعد السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته Mga kapatid sa panampalatayang Islam, nandito naman tayo sa programa nating al -Yakin. So, nandito naman yung pagpapatuloy ng ating talakayin sa At-Tawhid Al-Muyassar. So, tandaan po natin mga kapatid na itong uh, talakay na ito ay napakasensitibo at iingatan po natin kasi magkamani ka lang po sa paggawa ng Basira po yung tawhid natin ay maaari mapalabas ka sa Islam, maari na hindi tanggapin ang gawain mo na yan. So ingatan po natin mga kapatid sa panampalatayang Islam. So nata uling tinalakay po natin ay tungkol po sa mga uri ng shirk, ano bang ba ibig sabihin ng shirk, ano bang ba mga uri ng malalaking shirk. Pupunta naman po tayo ngayon sa ang silatun ala shirkil akbari wal asgar. Mga halimbawa po ng malalaking pagtatambal o malaking uri ng shirk at maliliit na uri ng shirk. Una, ang silatun ala shirkil akbar, mga halimbawa ng malalaking pagtatambal o malaking uri ng shirk. Shirkun akbar jali. Shirkun akbarun jali. Malaking uri ng pagtatambal na hayag, maliwanag na maliwanag, hayag na hayag. Ano yon Adabuhu li Yung kakatay ka, mag-aalay ka ng isang uh, hayop para sa mga ribulto o mga imahe. So, kakatayin mo yun, hindi para sa Allah. Hindi ka magsabi ng bismillah. Sabi mo, sangalan ng sangalan ni Hesus Kristo, sa ngalan ng uh, Buddha. O ano mga pangalan din tapos ihalay mo. So yun po ay isang uri ng shirk na hayag. Nakikita po natin 'yon. Napakali, napakalino na marami pong gumagawa niyan lalo na po yung mga mga mangkukulam. Minsan pupunta kayo sa kanila o kaya mga manggagamot o mga albularyo maliban lang po sa ibang albularyo, siyempre, minsan yutos nila kumatay ka ng itim na manok o puting manok sa ilalim ng puno, sa ilalim ng balete, o mag ka sa, sa mga hindi nakikita, sa mga engkanto, pag ginawa mo yung katay na yan, para maliban sa Allah, pagkatay na maliban sa Allah, automatic, yan ang hayag na shirk, papapalabas ka sa Islam. Kaya, mayroong dalawang uh, kwento noon, na may dalawang lalaki na gustong dumaan sa isang lugar, na walang makakadaan doon, sa checkpoint na yon kundi kakatay ka ng anumang hayop. So, nung napadaan itong dalawa, yung isa, hindi talaga kumatay. Mas ginusto niyang mamatay. Sabi niya, kumatay ka sa diyos diyos na namin. Sabi niya, hindi ko kayang kumatay. Pinagtanggol niya ang kanyang relihiyon hanggat sa siya ay namatay. Yung isa, takot siyang mamatay. Sabi niya, kumatay ka. Sabi niya, wala akong kakatay. Sabi niya, kahit ano, kahit langaw. Kumuha siya ng langaw. Kinatay niya yung langaw para lang sa diyos diyos sa Langaw lang, kapatid. Hindi hayop. Insekto. Kinatay niya maliban sa Allah, hindi niya kinatay para sa Allah. Kinatay niya maliban sa Allah at inalay niya maliban sa Allah, napunta siya sa impyerno. Kasi yung Pagkatay niya mga kapatid, ang paliwanag doon, yung intensyon niya talagang naniwala. Kasi kung sana, kung yung intention lang sana niya doon, ay kinatay lang niya yun, hindi naman niya paniniwala na para yun sa Diyos Diyosan, kundi para lang magligtas siya, maaaring hindi siya maimpirno. Pero ginawa niya yun, kumatay siya para sa Diyos Diyosan na yun. Kaya kapag nagpagamot ka, pumunta ka sa mangkukulam at ginawa mo yun bilang pagsunod at paniniwala sa kanila, automatic labas ka sa Islam. Kaya ingatan po natin ang pagkakatay at pag-aalay. Dapat yung mga katay natin at alay natin para lang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalawang halimbawa, another oligirila, mga panata. Mga panata. Ano yung mga halimbawa nito? Halimbawa kapag ako ay uh, pumasa sa exam, kapag ako ay nagkaroon ng anak na uh, lalaki o anak na babae, o kapag ako ay nagkaroon ng biyaya, ay mag-aalay po ako ganito. Mga panata. So yung bagay na ito, kung ano po yung uh, panata natin, yung mga sinumpa natin, sarili natin, nagagawin natin, mga alay na yan, ay, sa Allah lang po natin gagawin 'yan. Kaya yung sinabi ng Allah sa Quran, "Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sabihin mo Muhammad na ang akin mga ang akin sala, "Kul inna salati wa nusuki" at aking akin mga katay, mga alay, "wa ang akin buhay at ang akin kamatayan ay para lang sa Allah subhanahu at wala siyang katambal. Pangatlong halimbawa al-istighatha Yung paghingi mo ng tulong sa Allah, yung tulong na walang may dito maliban ng sa Allah. Ito yung mga halimbawa lamang ng mga hayag na uri ng shirk na malalaki. Hihiling ka, ya, ya fulan o Ali o hasan, o Hussein, kung sino mang tatawagin, napapalabas ang tao sa Islam. Mga hayag yan na gawain na uri ng shirk. Pangalawa, shirkun akbar khafi. Malaking uri ng shirk na patago. Malaking uri ng shirk na patago. Katulad ng shirk na mga hipokrito. Mga hipokrito yung mga pakitang tao nila. Katulad ng takot na si Krito na hindi pinapakita. Allah, fima yung takot na dapat sa Allah lang yun ipag-ibabaling. Sa Allah lang dapat inuukol yun. Tapos natakot sila maliban sa Allah napapalabas sila sa Islam. Yung mga hipokrito na sila ay kalaban ng Islam, kakampi mo, nagsasala kasama mo, yung pala gusto niya sirain ng Islam. Hipokrito, labas pa rin sila sa Islam. Yun yung patago ng uri ng shirk na malaki. Pangalawa, mga halimbawa po ng mga shirkun asgar, meron tayong shirkun asgar jali. Shirkun, maliit na uri ng pagtatambal na hayag. Maliit na uri ng pagtatambal na hayag. Ano yun? Yung panunumpa maliban sa Allah. Katulad na lang halimbawa mga kapatid, yung panunumpa sa gobyerno, nanunumpa ka sa tungkulin mo o panunumpa sa watawat ng Pilipin ako ay nanunumpa sa watawat ng Pilipinas, ako ay nanunumpa sa mga anghel ako ay nanunumpa sa aking mga ninuno sabi ng propeta sa Allah man kana halifan falihlib billah aw sino mang tao na gustong manumpa manumpa sa man sa Allah at kung hindi niya kaya mas magandang tumahimik na lang kaysa makapanumpa ka maliban sa Allah so ingatan po natin mga kapatid yung panunumpa natin dahil dapat pag tayo nanumpa wallahi tallahi So, dapat yung mga panunumpan natin, ako ay nanunumpan sa Allah, yun ang dapat. Kapag nagawa mo yan, yan po ay isang hayag na gawain na shirkun askar o maliit na uri ng shirk. Pangalawa, na halimbawa nito, Masya Allah wa shirk. Kagustuhan ng Allah at kagustuhan mo. Kung baga, hindi mo pinag-iba. Ninais ng Allah at ninais mo. Kung baga, yung, yung, yung nangyari, ginusto ng Allah at ginusto mo. Kung baga, nilagyan mo diretsyo ng at pinagsunod mo na para mo sinabi na parang yung ginawa niya parang nag pinaghambing mo sila sa kakayahan ng Allah. Dapat sabihin mo ni nina, ninais ng Allah pagkatapos ay yung ninais mo dapat may ganun. So hindi pwede na i-direct mo pagsunurin ang ninais ng Allah kung sasabihin mo kung hindi lang sana ang Allah at ikaw mali pa rin yun. Dapat kung hindi lang sana ginusto ng Allah at ikaw ay pagkatapos ay ikaw ang naging dahilan, yun ang pwede. Yun ang pwede. Pero kung ida-direct mo na kung hindi lang sana ang Allah at ikaw, di sana walang pumasok na magnanako dito. So, sirkun asgar pa rin yun. nahayag. Kung hindi lang, lawla fulan, wa fulan, kung hindi lang sana si uh, ganito at ganito, kung hindi lang sana si ganito at ganito, na, sirkun asgar yun, nahayag. Na sinasabi mo na, kung hindi lang sana yung aso, kung hindi lang sana si Kwan, kung hindi, dapat kung hindi lang sana ang Allah, kung hindi lang tayo niligtas ng Allah, pero yung tao na yun na nagligtas sa'yo, siya lang ang naging dahilan. Siya lang ang naging dahilan. Kaya magiging sirkun asgar na hayag pag nakapagsalita ka ng ganun. Kaya ingatan po natin mga kapatid, dahil marami po sa kasalukuyan ngayon na nakakagawa nito. Pag may nagnako tapos nailigtas ng aso, nailigtas ng kapitbahay o sino man, o kaya naligtas ng sasakyan o ng isang tao, sabi niya, kung hindi lang ikaw, kung hindi lang yung aso, kung hindi lang yung kaibigan ko, na ingatan po natin mga kapatid yun. Dapat kung hindi lang po kagustuhan ng Allah pagkatapos sa dahil sa inyo, So, ganun po dapat para hindi po tayo makagawa ng uri ng shirk na hayag na maliit. Pangalawa, shirkun asgar khafi. Katulad ng pagkitang tao at sa tiara. Yung mga pamahiin. Yung mga pamahiin na yung pagkitang tao, alam na natin yun, simpre walang nakakaalam dyan, hindi natin alam yan. Nagbasa ng Quran para lang puriin, nag, nagsadaka para lang sabihin na mapagbigay, nag-imam uh, para sabihin na magandang busis, siya ay nag-aral, uh, nag para nagli-lectures para lang sabihin na, mga tao na iskular. So, yan ay isang, mala, isang maliit na uri ng nang shirk yung pakitang tao. Pangalawa at tiyara yung mga panata. Hindi sa makakadaan dito may dumaan na ibon na itim o may dumaan na na pusa, sabi niya, ah, may mangyayaring masama. Ah, siguro may namatay doon o siguro may ganito, siguro ganito. Yung mga tumitingin sila sa mga isang bagay tapos binibigyan nila ng kahulugan. So, alin ba, Thursday ngayon bawal magbiyahi o uh, Sabado ngayon bawal magbiyahi uh, mag- magsuot tayo ng itim kasi ganito. So, yun yung tinatawag natin na tuyara mga pamahiin na mga superstitious belief na wala mga katotohanan. So, yun po ay mga uri ng shirkun asgar khafi, maliliit na uri ng shirk na patago. Kaya nga, ang propeta sallallahu alayhi wa ay mayroon siyang duan na tinuro mula sa shirk. Sabi ng propeta sallallahu alayhi wa sa hadis ni Abimusa, Musa, Abi Musa radiyallahu anhu kataban na Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam datayomi, nagbigay ang propeta sallallahu alayhi wa ng lecture sa isang araw sa amin, sabi ni nas itakuhada shirk fa inaw akpa min -in namal. O mga tao, katakutan ninyo ang shirk. Layuan ninyo ang shirk. Dahil itong shirk na ito, itong shirk asgar na ito, sabi ng Propeta Sallallahu ay patago ito. Mas hindi ito nakikita katulad din ng daanan ng langgam. Okay, nakakita, nakikita niyo ba yung daanan ng langgam? Hindi katulad ng daanan ng mga tao, may mga bakas yan. Yung daanan natin may bakas, nakikita ang dam, pero ang langgam, hindi, walang hindi natin nakikita ang daan. Parang shirkun kung asgar yan, hindi natin mararamdaman. Kaya minsan mga kapatid, ingatan natin ang puso natin na makagawa tayo ng uri ng kahit shirkun kung asgar man o, o malaki ng pinakadelikado. Kaya sabi ng Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam, Inni akhwafu ma akhafu alaykum asyir kun asgar. na sabi ng Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam, ng pinakakinatatakotan ko sa inyo ay ang paggawa ng shirkun Asgar. Ano yun? Arya, pakitang tao. Kasi hindi natin mararamdaman eh. Minsan gusto mo makagawa ng bagay para purihin ka lang. Gusto mong magsadaka, gusto mong magjihad, gusto mong magimam, gusto mong magbasa ng Quran. Pero hindi mawala minsan yung pagpapakitang tao. Kaya ang Propeta sallallahu alaihi wasallam niya mga sahaba na magdua. Sabi niya, idua niyo to Allahumma inna na'udhu bika min an bika an nusrika bika shay'an na'lamu. Ya Allah, kumihiling kami sa Allah, ilayo mo kami na makagawa ng shirk na yung mga shirk na alam namin. At Humihiling kami rin ng kapatawaran sa iyo ng Ya Allah sa mga shirk na hindi namin alam. Kasi yung shirk asgar, ito po ba kapatid, ay hindi natin nararamdaman. Yung shirk asgar, ay hindi natin ito nararamdaman, minsan nagagawa natin. At ito po yung shirk ng mga sinauna sa atin mga mga mananampalatay sa atin, ito po yung hindi nila maiwasan na yung mag, mag ma, ma, malagay sila sa pagpapuri sa kanila ng kanilang kapwa. At minsan, walang makaka, nakakaligtas sa atin sa bagay na ito. Minsan, nag na, nakakaramdam tayo na gusto natin gawin ito para purihin, gusto natin magsuot ng damit o ng uh, makapag-lectures para masabi na maganda lectures natin. Gusto lang natin yung puri. So, ingatan po natin. Kaya palagi tayo magdua na ilayo tayo ng Allah sa shirk na alam natin at humiling tayo ng kapatawaran sa Allah sa shirk na hindi natin alam. So, insya Allah mga kapatid, tunghayan po natin ang kasunod ng kabanata natin na ito sa Ato al-Muyassar Sa mga susunod po na talakayin natin mga kapatid, insya Allah, sundan po, sundan po ninyo kami. At insya Allah, tatalakayin po natin sa abot ng ating makakaya na may paliwanag ang tauhid para sa ganun, malayo po tayo sa mga uri ng shirk, maging shirkun akbar man yan at shirkun asgar at tayo po ay papasukin ng Allah sa paraiso na hindi na tayo makakadaan pa sa impyerno. So hanggang doon na lamang po. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.